Metro, come on. Come to daddy. Come on. Halika na dito. Hoy. Yes, come to daddy. Woohoo. Oh no, you just wanted to get that, did you? Yeah, you just wanted to get that. Oh yeah, it's cool, isn't it? Okay, Donder fam, in this vlog, parang... Yes, okay, you wanna take over the vlog, don't you? Yes. Nag-isip ako kagabi kung saan mas maganda. Yeah, which one? Pilipinas or Australia? Bebe, ha? Which one? Saan mas maganda tumira? Yeah, so may mga pros and cons to both countries. Pag-usapan natin yan sa vlog na to. Diba, bebe? Yes. Mag-intro muna tayo, ha? Mag-intro muna tayo. Diba? Yeah. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back to Spang Donder Vlog starring Pabibo and Pabibe! Hey, Pabibe! Hello, baby boy! Are you sleepy, baby? Oh, the baby's sleepy! Yes, your bedtime, isang oras pa. Yes. Isang oras pa. Bedtime mo na. Yes. Nagpapakiyot. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Okay, Donder fam. Pag-usapan natin kung saan mas maganda, Australia or Philippines. Nakatulog na si Metro, di ba? You put him to sleep na. 11 a.m. yung bedtime niya. Si Mami Shanta. I should put myself to sleep. Yes, you should. You need to speak up, baby, because your voice is so soft. Kasi baka magising si Nigel. No, you Nahirapan akong magpatulog sa kanya. Okay guys, so una sa lahat, mahirap tong pag-usapan na to. Kasi kung anong maganda sa Australia, wala sa Pilipinas. Kung anong maganda sa Pilipinas, wala dito sa Australia. Meron. Same lang. Ano yun? Anong same lang? Halimbawa? Nakalimutan ko. Hindi pwedeng, kasi hindi pwedeng yung maganda dito, wala dito. Yung maganda dito, wala dun. What? Oh, totoo naman. Ang ganda kasi madali ang buhay dito. Diba? Dito, kahit wala kang trabaho, bibigyan ka ng sahod ng government. Doon sa Pilipinas wala ganun. Oo, pero Diba? ibig kong sabihin, hindi like lahat. Yung wala dito, nandun. Yung wala dito, wala nandun. Katulad ng ano? Katulad ng ano? Oh, naisip mo. Ito. Kasi iba yun naman kasi may mga areas na parang same, gano'n. Ganun ba? Basta, sige na ano yung sabihin. Kainis. Because the way you said it, parang yung maganda dito, wala dun. Oo. And then yung maganda Pero doon, wala dito. Oh, pero hindi lahat na. Kasi meron yung both Diba? countries, meron same, di ba? Like maganda dito yung dun. Di ba? Katulad ng... Like, Oh, nature. paulit-ulit tayo. Nature. O lahat ng sa may nature. Ano ka pa? Oo, yun yung ibig sabihin. Hindi lahat na nandito nga maganda, wala doon. Yun yung ibig sabihin. Magkaiba lang talaga sila. Yun yung ibig sabihin. Para sa amin gusto namin talaga sa Pilipinas. And we're going to explain why sa video na to. So, maraming nagka-comment at nagtatanong forever na ba kami dito sa Australia o may bahay na kami, may kotse na, gano'n, di ba? Nagtatanong sila kung babalik pa ba kayo sa Pilipinas? The answer is yes. Babalik pa rin kami sa Pilipinas. Yay! Kapag tapos na ang COVID, kapag under control na siya. The reason we left was so we could give Nitro a better childhood. Kasi, Hindi siya nakakulong. yes, dito malaya siya. We can go outside, we can do whatever we want. Walang restrictions dito kasi walang COVID dito sa Queensland, Australia. Kaya dito muna kami. Pero kung walang COVID sa mundo, mas gusto namin sa Pilipinas. That's why Yun we naman live talaga there. yung pinakaunang plan namin.
Yes, totoo. Doon talaga. Pero mukhang matagal pa yun. Yeah, so I mean, we might be here in Australia for a long time before we get back. Di natin alam kung ano mangyayari sa COVID. So, ang ibig sabihin ko when I say kung ano maganda dito, maganda dito, is, halimbawa, ito ang maganda sa Australia na wala sa Pilipinas, is the lifestyle. Madali ang buhay dito. Hindi ka kailangan magtrabaho para kumita ng pera. Kung wala kang trabaho, wala kang bahay, bibigyan ka ng pera ng government para makakain ka pa din and makapag-rent ka ng bahay. Ganun, no? Madali lang ang buhay. Doon sa Pilipinas, hindi pwede yun. Kung hindi ka magtrabaho, patay ka. Hindi ka pwedeng magtamad sa Pilipinas. Di ba siya? Pwede tamad. Yes, hindi ka pwedeng tamad doon. Kailangan masipag ka kung nasa Pilipinas ka. You need to work because nothing is for free doon sa Pilipinas. Meron pag Except for- nakatira ka sa parents mo. Yeah, so yan ang maganda dito sa Australia. At saka mas fair dito ang batas, no? Wala masyadong corruption dito like sa law enforcement. Hindi mo pwedeng i-bribe yung mga police. Hindi nila tanggapin yung bribe mo unless it's millions of dollars, no? Kasi mataas yung sahod ng mga police. So, Hindi lang sa police, sa ibang din areas. yes, ibang areas, ibang fields of work, no? It's less corruption dito. Meron pa din konti, pero it's less. Isa pa was, mas disiplinado dito. The disiplina dito sa Australia is better din. All fields of work have laws that are under control. Like talagang enforced talaga yung batas dito. So, it's mas fair buhay dito. So, sa Pilipinas naman, ang mas maganda sa Pilipinas is yung warmth ng tao. Dito sa Australia, medyo malamig ang mga tao. Hindi lang dahil winter. As in, malamig yung ugali nila. Like, halimbawa, if you're walking through the mall at you make eye contact with someone sa mall, dito sa Australia, they'll just look away again, most of the time. Sa Pilipinas, when you make eye contact, talagang umiti, di ba? And they're very warm. Hindi naman lahat parati na pag nakita mo ngimingiti. Pero yung kahit hindi nagsasalita, alam mong yung warmth na, no? Yes. Alam mong pala kaibigan. Yes. Although sinasabi maraming nagsasabi, especially sa call center, na mababait daw yung mga Australian, di ba? Wow! Sinasabi nila. Yeah. Pero iba yung Compared sa American. Pero iba yung bait na sinasabi ni Dwayne, yung halubilo na. Kasi dito, ganun din, makikipaghalubilo, maganda na magsasabi sila, oh, hello, how are you? Ganun. Pero it's not the same sa Pilipinas na parang may concern naman sila. Pero basta kasi para pag, hi, ganun, tapos na. No, Ganun din. plastikan. Hindi naman plastic yung Australians, pero parang ganun sila. Parang, ganun, ganun. Tapos, wala. Parang, Being courteous lang sila. Oo. Yeah. Yun yung na-miss ko sa Pilipinas is yung atmosphere doon. Very warm, very welcoming. Yung mga tao dun sa Pilipinas, laging nasa labas ng bahay, di ba? And kasi the gusto village, mo, nasa labas tayong lahat. yes, the village really works together, no? And really knows each other. Kilala nila ang Kasi mga kapitbahay nila. magkalalapit kasi yung mga Dito, hindi Pero namin sa kilala. kahit sa city, hindi magkakilala yung mga tao, no? Yeah, Kasi well, dito, medyo malayo yung mga bahay kasi suburb dito, di ba? yes. Pero sa city, dikit-dikit din yung bahay sa city. Pero hindi Like, sila dito nagkikita. hindi namin kilala ang mga kapitbahay namin. Hindi lumalabas mga tao dito. Nasa loob lang. Nasa loob lang ng bahay. Sa Pilipinas sa labas sila, dito sa loob lang ng bahay. So it's like iba yung atmosphere doon. May problema dito sa Australia ang mga matanda kasi lonely sila. They're very lonely, walang bumisita sa kanila. Bumisita. Yes, in the Philippines, like, dahil lahat ng tao nasa labas, lahat ng tao mas madaling kausap doon, you're not lonely kung matanda ka na. Tsaka yung culture is the family looks after you kung matanda na. No. Dito sa Australia, ilagay ka lang sa nursing home kasi busy ang mga anak, di ba? So, iba, no?
Iba, it depends kung anong gusto mo, anong klaseng buhay ang gusto mo. Para sa amin, mas gusto namin ng Filipino culture kasi it's warmer and mas magalang. It's more no? fun in the Philippines. Yes. And then may takot sila sa Diyos. Yun yung maganda. Like, halos lang ang tao may takot sa Diyos. Marami dito. Maraming atheist dito. Maraming atheist dito. And I mean, yeah, sure, you know, kung gusto mo maging atheist, nasa iyo yan. Nasa iyo yung decision na yan. Pero I think... Para sa amin lang kasi, Christian kami, di ba? Yeah. At saka, I think kung may takot ka sa Diyos, you have a reason to be 100% honest with yourself. No? Hindi ko alam. Hindi mo lang. Hindi mo ma-explain. Yeah. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Yeah, dahil the Philippines is a very Christian-centered culture and dahil mas warm ang mga Pilipino, I think, yeah, mas okay doon, no? Tumira. Mas okay magpalaki ng bata dito. Mas madali din magpalaki ng baby sa Pilipinas kasi maraming tumutulong sa'yo. Dito, ikaw lang lahat. Mahal talaga ang yaya dito. As in, mahal ang yaya dito. So, yun, di ba siya? Tsaka kasi masyadong busy yung mga nagtatrabaho like parents na like lolo, lola, ganun. May work kasi sila. Tapos busy, di ba? May kanya-kanyang buhay sila dito. Although yung mama tsaka papa mo, di ba, parati silang nandyan para sa atin. True. Pero like as a whole, parang mas busy talaga dito, no? Mas magda-drive sila, malayo, ganun. Yeah. Oo nga, work lang dito. So, yan. So, eventually, guys, babalik pa rin kami sa Pilipinas. We just don't know when. It just all depends on the COVID situation doon. So, ayan ang difference sa Philippines and Australia. So, Parang hindi pa natin nasabi lahat, no? Yeah. Yung nakalimutan ka ata, feeling ko. Hindi, ito kasi may mga nagsasabi, how about yung pag-aaral ni Nitro? Sinasabi nila pag dito daw, lumaki yung bata, mas malaki yung opportunity niya, mas maganda yung mga opportunities niya, tapos plus stronger yung passport niyo, tapos ano pa ba? Yun mga sinasabi nila, mas dito na lang daw si Nitro para I guess yan, yung education sinasabi nila, mas maganda daw yung mga opportunities dito. Anong masasabi Ganda mo? kasi yun. Kung gusto mo magtrabaho para sa government or magtrabaho para sa ibang corporation, mas okay dito. Mas okay dito maging employee ka. Pero sa Pilipinas, hindi maganda maging employee. Sobrang mababa ang sahod. Mas maganda sa Pilipinas mag-business. So, sinasabi mo, pinapag-business mo sa Nitro? Okay. Hindi kasi sinasabi nila nga yung pag-aaral. Hindi. Para kay Nitro, kung gusto siya mag-business, sa Pilipinas, mas okay. Pero if he wants to study at university and be an employee, mas okay dito sa Australia. May mga maganda ding universities sa Pilipinas. Yeah, pero ang problema, Yung when you go to pag-work. university, nag-aaral ka para magiging employee ka. Yeah. No? I get what you mean. Pero, yun yung naano din nila. Nagko-comment sila. Diyan na lang kayo kasi Yeah, ganun. So, yeah, kung Pero- gusto mong maging lawyer or doctor or something, si Nitro, Dito mas siya okay magtrabaho. Dito. Yeah, dito siya mag-aaral, dito siya magtrabaho. mag-aral? Yeah. University Because na. they won't accept the Philippine degree, he has to do extra study pa. College. Parang university college. Yun yung ibig mong sabihin, di ba? Kasi naisip ko din yun dahil sa mga sinasabi ni Dwayne sa akin. Gusto ko si Nitro lumaki sa Pilipinas kasi mas less ang bullies doon sa Pilipinas. Grabe yung mga bullies dito sa Australia, dito sa school. Lalo na sa school, yeah. Tapos dito, mas cool ka pag hindi ka matalino pero magaling ka sa sports. Tapos may parang Nagpa-party ka, nag-inom ka, nanigrilyo ka, yun yung astig dito, yun yung cool, popular yun yung cool kids. nila sa school. Pero sa Pilipinas sa atin,
mas maganda pag matalino ka, tapos may extracurricular ka. Extracurricular ka pa. Ano ba? Parang balance. Yun yung maganda sa Pilipinas, yung balance, yung sa school, sa studies mo, tsaka sa activities mo. Hindi lang na cool ka pag bully ka doon. Pag bully ka doon, talagang hindi maganda tingnan. Yan yung gusto kong matutunan ni Nitro, na dapat mag-aral siya ng mabuti, hindi cool yung inom-inom lang, sigarilyo lang, tapos mambubuli lang sa kapwa. Kaya gusto ko siyang lumaki doon. Kasi maraming nagsasabi, pag Filipino, I think maraming nagsasabi na dyan mas maganda mag-aral. Pero kasi si Dwayne kasi yung tinitingnan ko, kasi Australian siya, diba? Tapos dito siya lumaki. Kaya nakikinig ako sa mga sinasabi niya about sa school, tapos yung mga siblings din niya. Diba? Yeah, tama. So, yun ang plan namin, guys. So, dito muna kami hanggang maayos ng COVID, tapos babalik na kami doon. Yan ang plano. Tapos eventually, pag malaki-laki na si Nitro, pag gusto niya na dito, kasi hindi naman ibig sabihin na hindi kami babalik dito. Like, mostly, dun kami sa Pilipinas, tapos vacation dito. So, si Nitro, meron pa rin exposure dito sa Australia, kasi parati naman kaming bibisita dito. Yes. Yun lang yung pagpapalaki lang talaga sa kanya, na gusto ko makuha niya yung warmth. Yun din yung sabi ni Dwayne, gusto niya makuha niya yung warmth ng Filipino. Yun, iba kasi pag Filipino ka, tapos lumaki ka sa ibang bansa, mas maganda pa din na parang nasa bansa ka, nafe-feel mo yung nafe-feel ng mga tao. Alam niyo yun, and actual na nakikita mo yung, hindi naman sa kahirapan lang, pero mababalance niya yung the way mag-think pag third world country ka sa first world country ka, kasi mga first world country problems mababaw lang. Yes. Actually, mababaw yung mga problema nila minsan. Totoo, in comparison, yeah. Tama. Madami silang reklamo na actually hindi siya reklamo sa Pilipinas. Yun lang napansin ko. Totoo naman. Yeah, and then there's, what was I gonna say? Kahit gaano kagaling kami as parents, ma-influence pa rin si Nitro sa mga kaibigan niya sa school. And yeah, Depende kasi sa friends. Depende sa friends. So, I mean, kahit sa Pilipinas, there's some bad people there. Meron. Pero hindi, parang sa the way kasi na kinikwento mo sa akin, parang mas nakakatakot dito pag-aralin yung bata. Parang wala kang control pag malaki-laki na sila. They do whatever they want. Yeah, ganun yung mentalidad nila dito. Tapos Walang masyadong respeto sa parents. No? Kasi ang mga friends nila sa school, wala din masyadong respect sa parents. Yeah, so it's the culture. Malaking influence yung culture sa bata. And dahil Filipino culture is you must respect your elders. Yeah, I think karamihan sa mga bata sa school will respect their parents, and mahawad din si Nitro sa ganyan mentalidad. Yeah, so yun. Yun talaga yung gustong-gusto. Yung sa opportunities, nandyan yan. Maganda talaga dito sa Australia. Pero kasi yung goal namin, yung mismong pag-ugali ni Nitro, yun yung iniisip talaga namin. Yes. Gusto namin maganda yung ugali. Kasi eventually, lahat naman makakakuha siya ng opportunities, diba? Pero pag, growing up, pag ma-influence siya ng hindi maganda talaga, tapos wala siyang respeto sa amin, kahit pag gaano ka, namin, magturo sa kanya, kung mai-influence talaga siya ng malakas na hindi na siya maging respectful sa parents, mahirap talaga siya. Mahirap. Yes. Kahit pag grabe yung opportunities, maganda, mayaman, or whatever, yung pera, wealth, hindi, walang silbi kung hindi maganda yung ugali. Totoo. So yan guys, yan ang situation namin ngayon, yan ang palagay namin. So maraming salamat sa panunood, and kita-kits po sa susunod na video namin. It's good. Bye! Bye!